Paano ba itago ang di kayang itago? Paano ba labanan ang pusong sa'yo'y totoo? Sa lungsod na hindi natutulog, kung saan ang bawat ilaw sa kalsada ay saksi sa takot, krimen at katahimikan ng gabi. May 2 pulis na araw-araw nakikipaglaban para sa hustisya. Ngunit sa likod ng uniforme, may isang laban na mas mahirap talunin. Ang laban sa damdaming hindi dapat maramdaman. Ito ang kwento ni Renzo Cruz at Cesar D. Guzman. 2 lalaking sinanay para maging matatag, pero hindi handa sa pag-ibig na tahimik at ipinagbabawal. Welcome sa ating mundo ng Pinoy Boy Love Stories. Mga kwentong puno ng kilig, kirot, sikreto at tunay na pagmamahal. Dito, bawat kwento ay may buhay, bawat karakter ay may puso, bawat eksena may emosyong tatamang diretso sa'yo. Kung mahilig ka sa mga BL na may halong drama at unexpected twist, nasa tamang lugar ka. Huwag mong kalimutang mag-like kung nagustuhan mo ang kwento. Mag-comment para malaman ko ang iyong reaksyon at ang iyong suggestion. At syempre, mag-subscribe para sa mga susunod na episode at bagong kwento. Huwag nyo rin kalimutang i-click yung notification bell para hindi nyo ma-miss yung mga bagong stories. Tara, simulan na natin ang kwento sa araw na to. Minsan, ang mga taong hindi mo pinipili, sila ang magiging dahilan kung bakit magbabago ang mundo mo. Hindi ako pabigat. Trabaho lang to. Isang simpleng sagot, pero sapat para maglatag ng pader sa pagitan nila. At sa likod ng katahimikan, may mga tanong na hindi masabi. May mga tingin na hindi maipaliwanag. May mga puso na hindi pa handang magkaintindihan. Unit 7, may report sa Barangay San Roque. May mga emosyon na dumarating ng walang pahintulot. Hindi mo hinahanap, pero nararamdaman mo. Sa fast food chain, nakaupo sila. May babaeng lumapit kay Renzo. Ngumiti si Renzo pabalik. Close mo siya? Informant yun, ano ka ba? Isang sagot na malinaw, pero hindi sapat para patahimikin ang selos na hindi dapat maramdaman. Dahil ang selos, kahit itago mo, lumalabas sa mga matang ayaw tumingin, sa mga kamay na kumakabog, sa mga bibig na gustong magtanong pero pinipigilan ang sarili. Tumayo si Cesar, lumabas, napatingin si Renzo sa kanya. Sandali lang bago bumalik sa pagkain. Sa gitna ng ulan, naging mas totoo ang mga bagay na pilit mong tinatakasan. Binuksan ang jacket niya. Ito na. Iniabot ni Renzo ang kalahati ng jacket. Magkalapit sila, iisang jacket, iisang init. At sa unang pagkakataon, napansin nila ang tibok ng puso ng isa't isa. Ang lapit mo. Hindi lumayo ka. Pero kahit lumayo ang katawan, ang damdamin mas lalong kumakapit. At sa gabing iyon, sa gitna ng bagyo, may isang bagong mas malakas ang sinimulang humagupit sa kanilang dibdib. Sa isang iglap ng panganib, nagkahawakan sila. Hinila ni Renzo si Cesar papalapit sa kanya para iligtas sa bala. Nagkabanggaan ng dibdib, sandaling tumigil ang mundo. At sa isang segundo ng katahimikan, nagtagpo ang mga mata nila. Isang sandaling sapat para baguhin ang lahat, pero hindi sapat para aminin ang totoo. Bumitaw sila, parehong napahinga ng malalim, pero hindi na bumalik ang dating distansya. Ang pinakamadling itago ay ang damdaming itinatanggi.
Wala sa radyo, nangaasar. Bagay kayo laging magkasama. Hindi, partner lang kami. Dalawang salitang paulit-ulit nilang ginamit. Hindi at partner lang kami. Para takpan ang katotohanang pareho nilang nararamdaman. Pero sa bawat pagkakataong sinasabi nila ito, mas lalong lumulutang ang kasinungalingan. Hindi lahat ng selos may karapatang ipakita. Minsan, tahimik lang ito. Nakatago sa titig, sa buntong hininga, sa pag-iwas. Ang bilis mong makipag-close. Bakit? Selos ka? Umiiwas ng tingin. Hindi. Ang salitang hindi ang pinakamadalas nilang kasinungalingan. At sa gabing iyon, pareho silang hindi nakatulog. Parehong nag-iisip kung bakit mas masakit kahit walang nagsasabi. Parehong nagtataka kung kailan ba talaga nagsimula ang lahat. Kapag muntik mo nang mawala ang isang tao, doon mo lang malalaman kung gaano siya kahalaga. Sa ospital, sa pagitan ng buhay at panganib, hawak ni Renzo ang kamay ni Cesar. Tahimik, nanginginig. Bawal ka mawala. Bakit? Isang tanong na walang sagot. Dahil ang sagot ay bawal sabihin. Pero sa pagkakataong iyon, sa paghawak ng kamay, sa pag-iyak na hindi pinapakita, parang nasagot na rin ang lahat. May mga gabing tahimik, kahit walang salita. Sa isang kwarto, sa isang gabi, ang distansya sa pagitan nila ay halos wala. Huminto ang mundo at sa sandaling iyon, muntik nang manaigang damdamin. Renzo. Isang tawag na puno ng kahulugan, pero naputol, bago pa man maging totoo. Dahil ang totoo ay mas masakit, at ang sakit ay hindi pa nila kayang harapin. Kapag pinilit mong itago ang totoo, darating ang araw na sasabog ito. Ano ba ako sa'yo? Partner lang! Yun na lang ba talaga? Ano pa ba dapat? Lagi na lang yan! Yan na lang lagi mong sagot! Hanggang kailan? Hanggang kailangan. Isang sagot na kayang wasakin ang lahat. Dahil iyon ang pinakamalaking kasinungalingan sa pagitan nila. At sa gabing iyon, umalis si Cesar. Hindi na lumingon. Hindi na nagpaliwanag. Minsan, ang paglayo ang tanging paraan para hindi masaktan. Hindi dahil wala kang nararamdaman, kundi dahil sobra na. At sa bawat araw na magkalayo sila, mas lalo nilang nararamdaman ang kawalan ng isa't isa. Dahil ang totoo, hindi mo mamimiss ang isang tao kung hindi mo siya mahal. Sa gitna ng kutukan, ang takot ay hindi para sa sarili, kundi para sa taong minamahal mo. Kahit hindi mo sinabi, hindi pwede. Pwede, hindi mo lang tanggap. Hindi pwede, hindi dapat, hindi maaari. Mga salitang ginawa nilang sandata laban sa sarili nilang puso. Sa ilalim ng langit na tahimik, wala nang serena. Wala nang ingay, wala nang ibang tao, kundi silang dalawa. Dalawang pusong pagod nang tumanggi. Hanggang kailan tayo magtatago? Hanggang maging ligtas. Ligtas sa ano? Sa mundo o sa sarili natin? Hindi sila natatakot sa mundo.
Natatakot sila sa sarili nilang damdamin. Natatakot akong mawala ka. Isang hakbang ang lapit, isang hininga ang pagitan. At sa wakas, hindi na sinabi ng malakas. Narinig pa rin ng puso. Mahal kita. Mahal din kita. Hindi na kailangan ng yakap. Hindi na kailangan ng halik. Sapat na ang tingin. Hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang isigaw. May mga kwento na mas pinipiling manatiling tahimik. Pero hindi ibig sabihin, hindi ito totoo. Hindi naging madali. May mga gabing umiiyak sila. May mga umagang gusto nilang sumuko. Pero pinili nila ang isa't isa. Hindi dahil madali, kundi dahil sa wakas. Totoo na. Gising naman, may duty pa tayo. Sandali pa. Sa lungsod na hindi natutulog. Sa mundong puno ng ingay. Ang pinakamalakas na damdamin ay ang mga hindi kailangang sabihin. Dahil kapag totoo, naririnig kahit sa katahimikan. Ito ang kwento ng isang pag-ibig na totoong lumaban, hindi laban sa mundo, kundi laban sa takot na hindi sumugal. Sina Renzo at Cesar, dalawang puso sa wakas, nagkatagpo. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang kampana para sa susunod na kabanata ng pag-ibig na hindi madaling sabihin, pero damang-dama. Ang saya ko kapag kasama kita. Ako din, parang tayo lang lagi. Sana ganito palagi. Oo, mahal kita eh. Sa lungsod na di natutulog, may dalawang pusong natatago. Sa likod ng unipormeng suot ay damdaming di dapat totoo. Unang tagpo, di ka tumingin. Trabaho Hindi ako lang, pabigat. sabi mo Trabaho lang to. sa'kin. Pero bakit sa aking pagpikit, ikaw pa rin ang laging nasa isip. Sa bawat ngiti mong sa iba ay para may kurot dito sa aking dibdib. Di ko masabi, di ko magawa ang nararamdamang tila ba'y pinagbabawal. Paano ba itago ang di kayang itago? Paano ba labanan ng pusong sa'yo'y totoo? Ang bawat saglit na tayo ay magkatabi. Ano ba ako sa'yo? Partner lang. Yun na lang ba talaga? Kasabay, hindi ko masabi ang totoo. Dahil lang mahal kita ay tahimik na puso. Sa ulan, tayo'y nagkatabi. Isang jacket, isang init. Sa isang saglit na ika'y nanganganib. Doon ko lang nalaman ang iyong halaga sa'kin. Pero takot ako, di ko Lagi na lang yan. Yan na lang lagi mong sagot. Hanggang kailan? Hanggang kailangan. Baka masaktan, Bigla sa ano? baka Sa mundo? mawala. O sa sarili natin? Kaya't mas pinili kong lumayo na lang. Paano ba itago ang di ka
sabi ko ng pabulong at sa tanong mong bakit di ako sumagot, pero sana'y naramdaman mo na sa bawat tibok ng pusong ito, ikaw lang palagi. Di ko na itatago ang di kayang itago. Di ko nalalabanan ang pusong sa'yo'y totoo. Ang bawat saglit na tayo ay magkatabi, ang bawat saglit na ika'y king kasabay, ngayon'y masasabi ko na Gising na, may duty pa tayo. Sandali pa. mahal kita. Ang saya ko kapag kasama kita. Ako din, parang tayo lang lagi. Sana ganito palagi. Oo, mahal kita eh. Na puso sa lungsod na di natutulog, may dalang pusong nagtagpo. Sa likod ng unipormeng suot ay pag